Right, before we proceed to our ribbon cutting let's have a toast first and congratulate Congratulations. to Mr Hector I, I think um, Congratulations. right Congratulations sir All right uh, yes, sir. Uh, yes, sir. Yeah, <laughs> Somebody come down, please. <laughs> One, two, three. <laughs> yeah! Woo! Thank you! So know. You know. <laughs> <laughs> <It's> Celebrating the opening of Horizon Players Club. This is the first ever joke to operate here at the Resort Casino. I want to thank you to the director of Casino International Marketing. How's it going mga kamats mga kaibigan? Uh, lumalala na yung sitwasyon ni Excel at saka ni uh, Mikey ngayon. Uh, investigahan natin yung mga kaganapan. Kasi ang ang sistema ngayon mga kamats mga kaibigan, papakita ko lang po sa inyo. Uh, kasalukuyang kasalukuyan pong may pinost si Excel ngayon dito sa kanyang uh, page na merong Uh, blue check mark yung merong uh, almost 5 million followers at dito po uh, pinapakita niya na nandun sila sa uh, ribbon cutting ng junket na yon. Kaso nga lang sa tingin ko medyo too late na to kasi sana nung simula pa lang ay uh, linabas na nila tong mga ganito nung paputok na yung issue. Medyo natagalan kasi siya. And ba may ipapakita ko rin sa inyo na etong si Excel etong si ano kasi etong si Boss HP na to tong yan, hello Yexel, yung eto. Ah, uh, etong lalaki na to. Ah, uh, walking red flag na yan mga kamatis, mga kaibigan eh. A simple Google search would make you ah, uh, parang makikita niyo na yung mga kalokohan na ginawa nitong tao na to eh. Ah uh, siguro dapat uh, inunahan na ni Excel to at lumapit na siya sa mga otoridad. Ah kahit magpatulfo siya kasi ano naman siya may konta. Alam nyo guys ah pag uh, pagka social media influencer ka, tapos meron kang gustong kausap, kausapin na tao, mas madali mong makakausap 'yon, lalong-lalo na kung matagal ka na sa industriya. Like for example, ako, gusto kong kausapin ex-battalion, pwede 'yon. May marami tayong uh, kakilala, nakakilala ng XB, or I can directly contact them or si Kong TV, 'di ba? si Sir Ravi Tulfo, okay lang kasi meron ka tayong mga kakilala na close kesa sa Rafi Tulfo. Ganon din si Excel. So, hindi ko maintindihan mga kamatis, mga kaibigan, kung bakit pinaputok muna nila yung issue bago sila maglabas ng mga ganitong klaseng evidence. ba? Diba? And ngayon, nasan ba si Excel, mga kamatis, mga kaibigan? Nasa Japan. So, red flag talaga na malaki to na parang nagkakaturoan na lang nung sumabog. Pero when it was... When the going was good, the going is good. Meron <laughs> Pero when the when the going gets tough the going Na going Merry papunta ng Japan. Mamaya papakita ko sa inyo why this is kind of too late para kay Excel, okay? So according to his post mga kamads, mga kaibigan, uh April last year to April 7, 2022. Uh, nagkaroon ng ribbon cutting daw sa casino sa Clark Pampanga, okay? Nagkaroon ng malaking event, sure. Kasama dito yung Hector Pantaleona at ibang casino branches. Legit ang junket. Well, hindi naman yung junket. Al alam mo, ano hindi lang hindi naman yung junket yung issue dito eh. Yung operation ng junket, di ba? Uh, hindi yan uh, uh, mapepeke kahit sino dahil hindi ka magkaka-branch ng isa kung hindi okay. Fine, yan ang pagkakaalam namin lahat. Okay, fine. Eh di justify mo dito yan sa Pilipinas. Bakit ka nasa Japan, di ba? Ganun lang ka simple yon. So, mga kamatis, mga kaibigan, after a little digging, makikita makikilala nyo kasi itong si Hector Pantal na hindi na may, hindi mga kaaya-ayang ginagawa. Tandaan natin na pumutok tong issue na to just a few days ago. Few days ago lang. Now, uh, marami na kasing red flags eh. Una, ang una kong papangita sa inyo ito kay Ted Filon, scam sa Cordillera region. Uh, apparently, itong uh, grupo ni uh, Hector Pantaleona, ni Boss HP, ay marami na silang uh, ginagoyo or mga naloko uh, sa Cordillera area. So, pakinggan lang natin ng konti ito. Uh, salamat sa TV5 nga pala. po oh at, at ang lock-in period po nila ay for one year lang po. Yun, exactly, di ba? So, diba? in effect, meron po silang 60% uh, return of investment. Oh, see? ah uh, So, marami pong na-enganyo na mga taga uh, Benguet and, and Baguio na mag-invest po sa kanila. At marami po pa po silang mga benefits na pinoprovide oh sa mga diba? uh, uh, investors po nila, mm -hmm. depende po dun sa mga ipapasok nilang pera. Mm -hmm. For example, kapag uh, nakapag-invest po sila na halagang 25 five uh, meron po silang opportunity na magkaroon o kumuha ng mga housing loan na ang ibabayad lang po nila 10% at sasagutin ng ng mga scammers po ay 70% na. Alright, so narinig niyo yan mga kamatis, mga kaibigan. Is, this is the same uh, the same modus na ginawa nila sa mga junket. Uh, mamaya papakita ko pa sa inyo yung mga documentation proving this uh, this uh, allegations ng uh, na, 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 marami na talagang naloloko tong grupo nila uh, Hector Pantaleona. Kasi wala eh. Uh, naiintindihan ko naman yung mga OFW natin at saka mga kababayan natin na, na na na, na nalilin lang sa mga ganito kasi nga easy money tapos Ah uh, nakikita mo yung kaibigan mo or yung kamag-anak mo na nauna sayo na nagkakaroon ng kita. So that is uh, totally understandable. Pero sana lang next time mag-ingat po tayo at alam mo yon mas maganda kasi talaga kung uh, kung gusto nyo talaga ng uh, financial literacy, kumausap po tayo ng mga nasa finance talaga. Uh, yung mga sa banko, marami niyan na magtuturo sa atin ng tamang daan. Ayun po. So, eto, papakita ko sa inyo yung documentation galing sa SEC. So, mga kamads, mga kaibigan, medyo mahaba-haba itong document na to. Pero let's just go through it ng uh, summarized form. Uh, this came out ng December, at uh, March 22, 2023. Okay? Uh, a few months before to sumabog tong issue na to. Kaya sila hindi nakakapag-payout na noong bandang ga mga ganito kasi nga nakakaproblema na sila. Malamang yan ang ginawa ng SEC dyan at saka ng, uh, ng AMLC or nung, ng, uh, ng Anti-Money Laundering Council is hinold na yung mga account nila kaya hindi na sila makapag-payout. Okay, tingnan nyo kung sinong pangalan to. Hector Pantaliona. Ibig sabihin, meron ng uh, ginagawang kalokohan to and si Mickey chatong si Excel hindi man lang nila inalam ito kasi business partner niya yan eh of course marami nang nagre-reklamo sa kanila as early as December 2022 pero wala pa wala silang ginagawa hindi nila tinatanong yung mga boss nila bakit hindi nakakapag-payout sa ibang mga tao napakasimple lang naman ng gagawin mo pero pag nag-imbestiga ka konting google lang pare makikita mo na ang miski ang sec meron ng uh, ano sa kanila meron ng sec advisory sa kanila na pinapatigil na sila doon sa mga negosyo nila Okay, ang dami niyan. Lahat yan, partners nila. And makikita natin dito kung sino pa yung mga, ah, kung ano yung mga pinapatigil sa kanila. Una, yung Horizons Player Club, isa. Philippine National Esports League, pangalawa. Team C, okay, not registered with the Commission either. <laughs> Di ba, kita mo, mga um, scamas talaga eh. Ito, Hector Aldwin Liao Pantaleona, ayan na. Pilipino ay putek meron pang address, 'di ba? Taga Cavite ka pa pala, idol. So makikita nyo dito mga kamatis, mga kaibigan, pinapatigil na sila lahat mag-conduct ng business kasi uh, yung sa Cordillera, eto 4 billion na yung nasabat nila. 4 billion, okay? 4B. Putek ko, oh, napakalaking pera niyan mga kamatis, mga kaibigan. And rightfully so, pinapatigil na sila ng SEC. Kaso, Ah uh, hindi ko lang maintindihan kung ba, uh, kung bakit hindi ito nakita nila um, uh, nila sa Excel. Tingnan niyo yung uh, tingnan niyo yung uh, modus. An investment opportunity to fund a casino junket operation same yield of 10% monthly payout dito 10% pa no, ngayon 5% na lang. Juli supported by post and notarized uh, contract of loans patay di ba same same na same lang talaga where of the basis of Mr. Representative that he has a junket license from PAGCOR was and has a primary secondary from SEC complainant Felipe invested 3 million which resulted okay ayan the complainant's thereafter additional investment aggregate ayun lang uh, tingnan natin na uh, Uh, complainants admitted having received payouts. However, mid 2020 responded allegedly stopped giving them. Uh, when uh, confronted of their outstanding, they threatened to report the matter. Of later, eventually admitted. Ayan, no, they were running a Ponzi scheme where the investments of uh, patay. Ayan na nga lang. Ayan, see? Uh, miski, alam mo, ang problema kasi dito, miski meron gumagawa ka ng negosyo mo tapos uh, or meron kang kumpletong lisensya para patakbuin yung negosyo mo um, pero ending ayan, uh, yan nagpoponsi ka pa rin pwede pa pwede ka pa rin sumabit diyan di ba para kang ayan so ayan no oh, ang laki nung ano nila oh, nung guaranteed nila to one hundred 60 to 111% Jeez eh, eto, alam mo, kung ako kay Miki at saka kay Yexel, kung talagang gusto nyong ilaglag tong tao na to, humarap kayo sa dito sa Pilipinas. Ganun lang. Hindi yung nandiyan kayo sa Japan kasi wala naman pwedeng, alam mo, mahirapan pa yung gobyerno natin na habulin kayo eh. So, ayun nga. Ayan yung una. Na, e ruling, the commission finds merit in PCC hereby grants the same substantial evidence responding offering sa unregistered securities to the public in the form of oh, ayan, evidence of indebtedness without requisites license from, from the commission. O oh, kailangan mo palang, uh, ayan na, ayan na, lugi. So illegal pa rin yung ginagawa nitong si Mr. Uh, Hector Pantoliana. And you know, uh, sumabit dyan sila Miki kasi naging part sila niyan, saka sila excel So hopefully, uh, o sila, lumabas na uh, uh, wag silang magtago diyan sa Japan kasi wala namang wala namang ano dyan. wala wala hindi sila pwedeng managot dyan. Eh, di ba? Mapahirapan pa nila tayo eh. So mga kamatis, mga kaibigan, so mag-ingat po tayong lahat pagdating sa pera, mga kamatis, mga kaibigan. Uh, trust a financial advisor, advisor. Uh wag po tayong magtiwala sa mga <laughs> kagaya kong influencer. Wala po kaming alam dyan sa mga bullshit ng ganyan. Usually, mga bayad yan or mga ahente yan. Kagaya ni Mikey tsaka ni Excel mga uh, ahente sila. Ngayon, shit hits the fan, literal, nawawala sila at ayaw nilang managot. Yun lang naman. Hanggang sa susunod po na content, pa uh, maraming salamat po sa pagtangkilik dito sa serya na to. At uh, tututukan ko to hanggang sa dulo ng walang hanggan. Nico David out. Peace po.